Hello and welcome to another episode of The Doctor is In. I am Dr. Freddie Gomez. So sa ganitong panahon na mayroong global pandemic, nakikita natin na ang priority ng karamihan bukod sa pag-ingat na laban sa COVID-19 infection ay ang pagkakaroon ng sapat at masustansyang supply ng pagkain. So kaya ngayon na nasa enhanced community quarantine na pa rin tayo, pag-usapan natin ang food sustainability at the same time paano masisiguro ang tamang nutrisyon sa bawat miyembro ng pamilya. So para sagutin ang mga katanungan tungkol dito, makakasama natin si Chef Malou Caudal na hindi lang siya isang chef, isa rin siyang nutritionist at dietitian. Welcome to The Doctor is In, Chef Malou. Good afternoon, Doc. Good afternoon. Yes, now, Chef Malou, alam naman natin magandang hapon. Alam naman natin na ang COVID-19 is maliit, napakaliit ang tsansa ng COVID-19 na makahawa sa isang tao kapag nakain ng isang tao because we are aware na ang COVID-19 ay isang respiratory virus. Ngunit, pag may COVID-19 virus on top of the food, may chance pa rin kasi habang nilalapit sa bibig natin ang pagkain or something na may COVID-19, pwede rin tong makapasok sa respiratory system natin. Ngayon, Chef, safe ba na mag-disinfect ng pagkain bago ito lutuin or alam mo yun, yung mga pagkain na raw or hindi pa luto, okay pa rin bang ma-disinfect ito? Pag sinabing disinfection, kasi sa amin, sa profesyon namin, cleaning lang ang ginagawa namin sa pagkain bago natin iluto. Ito ay dapat na hindi lumalampas sa tinatawag na temperature danger zone at ito dapat ay malinis. Yun ang ibig sabihin natin ng disinfecting sa pagkain. So would you suggest kung merong hilaw na pagkain na binili from the grocery or anything, diretsong pwedeng lutuin, ano? No need to worry about disinfecting it, washing it, mga raw meat or things like that? Wala naman kasi, Doc Freddy, wala naman tayong tinatawag na washing. Pag sinabi kasing washing, sa atin literal, pag sinabing washing, you need soap and water. Hindi naman natin pwedeng sabunin ng pagkain, hindi ba? So, diretso galing sa palengke o galing sa grocery, pwede na nating iluto. Kasi by applying heat to the food, automatically namamatay lahat ng microorganisms pag niluluto. So, hindi kailangan hugasan. Okay. Alright, that's good to know, at least with raw food. So, what needs to be noted though is yung mga pagkain na nakabalot, yung mga delata, or nakabalot sa plastic or nakabalot sa kahon, there were studies na pwedeng mamahay ang COVID-19 sa mga surfaces na ito for a period of time. So it would be a good idea if your yung nabili niyo sa grocery niyo is made in certain package containers to disinfect those prior to bringing it into the house. Ngayon, Chef, ang tanong is, since nasa extended quarantine na ngayon tayo, no, a lot of people, medyo limitado ang paglabas nila ng bahay para bumili ng pagkain. So it would be ideal na to store food as long as we can. Sa tingin nyo, ano yung mga pagkain na maganda i-store ng matagal but still providing enough nutrition para sa mga tao? Doc Freddy, ang dapat lang nating iwasan kasi para maiwasan ang food poisoning ay yung tinatawag naming time temperature abuse. Ibig sabihin nun, ang pagkain hindi pwedeng tumagal ng higit na 4 na oras sa loob ng temperature danger zone, which is 41 degrees Fahrenheit to 135 degrees Fahrenheit. Para sa kaalaman ng mga tao, ang temperature sa loob ng fridge o ng refrigerator ay 41 degrees. So, hindi mamumuhay ang bacteria sa loob ng refrigerator. At ang temperature sa loob ng freezer ay 0 degrees. So, ibig sabihin, ang raw food, kagaya ng karne, ng isda, ng manok, dapat parating nakatago sa freezer.
Ang mga gulay, prutas at itlog, dapat yan nakatago sa fridge, pati gatas. Ang delata, as long as hindi nakabukas ang lata, pwede siya sa pantry, kung saan ang temperature ay 50 to 70 degrees Fahrenheit. Pero tatandaan natin, gaya ng sinabi mo kanina, Doc, pupunasan natin ang mga lata bago natin buksan. Kailangan pinupunasang mabuti, lalo na ngayon. Ang raw Ngayon, food, Chef, that's good advice, ano? But unfortunately, a lot of people, especially some frontliners na naka-dorm or hindi sila nakatira sa bahay nila, have no access to refrigeration or isang ref, ano? Meron ba kayo masasuggest na mga pagkain na pwede namang itago even just for a few days that doesn't require refrigeration so much? ang safe natin na hindi nag-require ng refrigeration ay ang canned goods. Pero kailangan closed ang can. Pag binuksan mo yung can, hindi mo na pwedeng itago yon. Or pwede tayong magluto na gumagamit ng acid, kagaya ng suka, kagaya ng mga lemon. Pero Doc, hindi ko rin siya i-recommend outside the refrigerator kahit na may suka. Hindi siya pwede lumampas ng 4 hours. Okay. So yung mga frontliners, delata lang talaga. Tsaka noodles. Okay. Na ngayon, yes, Chef. Ano? So one of the things also sa ngayong panahon is sustainable living o yung pagtubo ng sariling mga gulay or mga prutas sa bahay para as a source of food, ano? What can you recommend, Chef, na mga halaman na madaling patubuin sa bahay? Ako, pinakamadaling patubuin, kangkong tsaka talbos ng kamote. Madali rin patubuin ang malunggay, ang kamatis, ang okra, at tsaka talong. Pwede tayong magtanim yan kahit sa paso, sa backyard natin. How about mga alternative, Chef, na marirecommend nyo to some of the usual perishable goods? Kasi minention nyo, no? May mga pagkain na minention nyo na at a certain temperature, mas madali sa mabulok. What are the food such as bread? What's a good alternative, let's say, for bread na after a few days, na madali rin sa mag-mold at mapanis? You know, we keep ref in the freezer. As long as it is tightly sealed, we can keep ref in the freezer and it stays for a longer period of time. Pwede, kahit na tomatoes, pwedeng i-freezer. Doc, hindi ko kasi marirecommend ang storage outside the fridge kasi mainit ang temperature sa Pilipinas ngayon. It's summer. At pasok na temperature danger zone ang temperatura. Kaya wala tayong safe way kung hindi refrigerated. Kahit luto, kailangan hindi lalampas ng 4 days. That's good advice, Chef. So all of those who do not have access to a refrigerator, extra caution na lang when it comes to food. Consume kaagad natin yung pagkain. Now let's answer some social media questions, ano, Chef? Well, there are a lot of questions and one of them is from Hen, who is asking, how about fruits and vegetables? How do we wash or disinfect these? Okay lang ba na sabunin or use water and vinegar to clean it? Ang gulay at ang prutas, hindi natin nire-recommend na huhugasan bago itago sa refrigerator kasi mas madali siyang magkakaamag. Huhugasan natin siya bago siya lutuin. We wash it with water. Yung mga gulay, kinakalas-kalas natin at hinugasan natin sa tubig. Pagdating sa mga prutas at gulay, Chef, maraming bumibili na ako na included doon, no? Na bumibili sometimes ng prutas na hindi pa hinog. Kumbaga, I buy it, medyo green pa, tapos pahinugin. Would you suggest ngayon sa panahon na ito na kapag bumili ng prutas, yung hinog na, yung ready to eat na para makonsume kagad? Oo, pero pwede ring bumili ng hindi hinog para matagal na may supply ka. So bibili ka, like pag bibili ng kamatis, pwede kang bumili ng hinog na, pwede kang bumili ng hindi pa hinog.
para meron kang spare for the next week. Tapos kailangan hugasan siya bago kainin. Okay, importante na hugasan. Okay, let's answer another question from Connie, who is asking, may technique po ba, chef, para mapatagal kahit papano ang shelf life ng lutong pagkain? Yung sinabi ko kanina, ay ang method natin pwedeng drying. Fried food stays longer, at saka yung mga paksiw at saka adobo. Pero again, papasok pa rin to sa temperature danger zone, Doc Freddie. Hindi pa rin siya pwedeng lumampas ng 4 hours Yes. sa room temperature. Kailangan chilled. Ang leftover food, pwede safe siya sa chiller o sa refrigerator ng 3 days. 3 days. If you want it longer, A 7 follow-up days, question. freezer. Sorry about that, chef. A follow-up question on that is, ilang beses kaya pwedeng initin ang mga tirang pagkain? Pwede lang bang initin lang ito, chef, kahit na meron pang natitira, more than 2, 3, 4, maybe 5 times, initin lang ng initin hanggat na merong supply? Okay, as per food safety, we reheat food only once. Once lang. Kasi nabubuhay ang bacteria sa mainit, malamig, mainit, malamig. Kaya if you will cook food in large batches, I suggest, hati-hatiin mo na, isang kain, isang init, to be consumed. Okay, excellent advice. Now, another question is from Marlon, who is asking, relief goods are usually canned goods and noodles. How do we make it nutritious or less ang health impact kung araw-araw na ito ang pagkain nila? Alam ko sa mga relief goods, kadalasan sardinas. Ewan ko kung nakatikim na kayo ng sardinas na ginisa sa miswa, nilalagyan ng miswa. O kaya, ewan ko kung nakakain ng mga tao ng ang sauce ng spaghetti ay sardinas. Masarap siya. O kaya pwede siyang lagyan ng gulay. Ang noodles naman, instant noodles, pwede mong gawing mami, lalagyan mong chicken at sabaw, o kaya pwede mo siyang gawing parang pansit. Yun ang way para siyang maging healthier. Okay, those are good suggestions. At least para kahit papaano magdadagdag tayo ng gulay and nutrition sa recipe natin, ano? And the last question before we go to break, Chef, Resel Mendoza has a question. Ilalagay po ang meat na bagong bili from market sa ref. Is it possible na makontaminate ang laman ng ref? I assume kapag contaminated ang meat na nilagay sa ref. Ang meat, pag What do you nilagay think, mo Chef? hindi sa ref, sa freezer, kailangan hindi siya basa. At saka ilalagay mo siya sa sealed na lalagyan. There's no way na mako-contaminate. At saka, Doc Freddie, may ayos tayo ng pagkain sa freezer, ha? Pinakamababa ang chicken, tapos ground pork and beef, tapos whole beef and pork, tapos seafood and fish. To prevent cross-contamination. Okay, pwede pakiulit yun ulit, Chef. Ang pinakamababa is the chicken, ang pinaka nasa taas ang Chicken, ground pork and ground beef, whole beef and whole pork, fish and seafood. Tapos ready to eat sa pinakamataas. Okay, that's good to know. Very good, very good. Now, Chef, we have to pause for a quick break, but when we return, let's talk about more about how you can make those canned goods, yung mga foods na delata, good and healthier to eat, at ano-ano pa ang mga pagkain na mabilis kapitan ng bakterya na nasanhi ng pagkapanis. All of those when we return. Okay, we are back in The Doctor is In. I am Dr. Freddie Gomez and you're watching The Doctor is In live on CNN Philippines FB Live. So, food sustainability and nutrition po ang ating pinag-uusapan, But before we continue, some netizens share with us their quarantine diet. So, one is from Keisha Alexis,
who has been eating a lot of vegetables to stay healthy. Also, she also likes to eat chicken meat. Okay. We also have one from Lourdes Mamuyak, and the usual menu like sinigang na bangus, menudo, miswa, ginataang kalabasa with malunggay leaves. And also Jason Alcantara shared a photo of avocado toast. Very interesting. So share your diet recommendations or what you eat during this quarantine on the CNN Philippines Facebook page. So kasama pa rin natin si Chef Malou Caudal na isang nutritionist at dietitian din. Now continuing with the conversation, Chef, so since canned goods are the go-to during these unprecedented times, ngayon na pandemic tayo, can they provide enough nutrients para sa isang tao to sustain themselves not just for the day but for even more? Ang mahalagang sustansya ngayong may COVID tayo ay vitamin C. Importante yan. Yung iba ka, we resort to tablets, di ba? When we can get them fresh from fruits and vegetables. Right. So, ang nire-recommend natin ngayong mga panahon na to ay gulay at prutas. Kung may access din lang ang mga kababayan natin sa gulay at prutas, then we consume, pero hindi pwedeng masyadong marami. Doc Freddie, alam natin yan. 5 servings of fruits per day as per food pyramid, and 3 to 4 servings of vegetables per day as per food pyramid also. Okay, so pero sa ngayon, Chef, na wala tayong masyadong option sa mga pagkain, could you give other recipes that we can do with the canned goods? You mentioned earlier how yung mga lata, yung mga sardinas natin na galing dilata, pwedeng sauce ng spaghetti, pwedeng haluan ng miswa. What are other things na creatively you can think of that you can share with our viewers? Ewan ko kung nakatikim na kayo ng omelette na sardinas, scrambled egg, tapos yung sardinas doon mo lalagay sa gitna at saka mo siya iikot. That is one way of also making it healthier. Yes. Tapos pwede ring bola-bolang sardinas, igugulang mo siya sa flour, sa egg, tsaka sa breadcrumbs, yung sardines. Tapos yung sauce niya, pagka-prito mo, yung sauce niya, yun ang sauce niya. So, ang tawag natin no, bola-bolang sardinas. Okay. Tapos pwede mo rin siyang ihalo sa fried rice. Okay, I like how very Yes, I like how very creative si Chef, So, Chef, just to reiterate to them, so yung hindi lang dapat sila contained dun sa dilatang pagkain, they can add it. For example, katulad sinabi niyo yung protein ng sardinas, pwedeng lang haluan ng mga carbohydrates, pwedeng haluan ng noodles, pwedeng haluin sa ibang mga pagkain. Then to make it even more sustainable, to make it an even more balanced meal. So it doesn't mean na porket na sa dilata ito or instant na hindi na siya kaagad masustansya. That's right, Doc Freddie. Now, if we talk about naman yung yung risk na because a lot of people may be storing their food, cooking their food maybe enough for a few days, yung risk ng pagkapanis is very high. Could you give us examples, Chef, kung ano yung mga pagkain na risky or delikadong mapanis ng mabilis? Ang mabilis masira ay ground, giniling. Giniling na manok, giniling na baka, giniling na baboy. Mabilis kasi maliliit na particles, Kaya yun ang dapat nilang unang-unang kinukonsumo. Pag namalengke sila at itatago sa freezer ang kanilang raw food, ang una nilang i-consume within 3 days ay giniling. Giniling ang pinakamaikli ang buhay. Tapos make sure, ito ugali ng Pinoy freezer mo. Tapos ito-thaw mo. Pag na-thaw mo na, wag mo na i-freeze uli. Hindi pwede yon. Once na naka-freeze at tino mo, you have to cook it.
You have to cook it. At saka, Doc, yung thawing natin, hindi natin pinapayagan yung nakapatong lang siya sa ibabaw. Kung magtothaw tayo ng pagkain at you see it being cooked tomorrow, ngayon pa lang, ilagay mo na siya sa fridge kung saan ang temperature ay 41 degrees, bukas, thaw na yan. O kaya, pwedeng microwave, o kaya pwedeng running water, o kaya yung ginagawa natin pag magsisigang tayo ng baboy, ilalagay mo na siya sa kumukulong tubig. Yun lang ang 4 na acceptable ways of thawing food. Ngayon, Chef, ngayong pandemic, do you suggest na mag-modify ang mga tao tungkol sa amount of food na kinakain nila? I mean, kung sanay ang pag hindi pandemic, sanay, let's say, isang tao kumain ng 2 cup ng rice, dapat bang bawasan in general ang amount of food na kinakain nila? Well, oo, kasi Doc, nasa bahay lang naman tayo, di ba? Pagka nabawasan ang physical activity natin, ang consumption natin dapat nababawasan. Kasi, we eat food because we need energy. But if you're just at home, watching TV, you're doing less physical activity, tama ka, Doc, yung 2 cups of rice, gagawin mo 1 cup. Pero ang suggestion ko din, dahil ngayon may pandemic, kailangan puro masustansya ang kinakain ng tao para malakas ang katawan natin. All right, that's very good advice. And let's take some more questions over the internet, Chef. We have a question from Maria who is asking, how about the use of analyte water for food disinfection? Is this really safe, Chef? Analyte water, okay. Alkaline water. Well, it doesn't matter. Basta malinis ang tubig, okay ang tubig panghugas. It doesn't matter. Well, if alkaline is good, yeah. But any potable water... How about naman, Chef, Okay, so any potable water is good in order to wash it, Ngayon, Chef, marami rin nagtatanong kung ilang minuto ba dapat pakuluan ang tubig para mamatay ang bakterya? 5 minutes is okay. 5 minutes is okay. Okay, so at least klaro na tayo doon. So okay na, pwede nang mamatay ang bakterya doon sa mga pagkain with 5 minutes of boiling water, So before we continue, we have viewers tuning in from Saudi Arabia, India, and Australia, as well as Davao del Sur, Cebu City, and Tagaytay. Thank you very much for watching The Doctor is In, and please keep your questions coming on the CNN Philippines Facebook page. So kasama po natin si Chef Malou Caudal, na hindi lang siya isang chef, pati na rin siya ay isang nutritionist at dietitian na rin. At ang pinag-usapan natin is how to prepare food, how to make food safe during this pandemic season. Ngayon, Chef, do you recommend yung mga mahilig mag-salad, like macaroni salad, food that is high in starch? Do you recommend these types of food ngayong pandemic tayo? Yes, because this is a good source of starch or carbohydrates that provide the body with energy. However, Doc, moderation. Moderation. We follow the food pyramid. Okay. Okay, we have another question from Anne. At ang tanong niya ay, yung mga bread, pwede ba ilagay ito sa freezer para kahit matagal di mapanis? So I guess nasagot na ni Chef yun kanina, na pwede. Yes. Basta tightly packed para walang makapasok na air. Okay. So pag nalagay naman na sa freezer para magtagal, on average naman, Chef, kasi baka nalagay sa freezer, nakalimutan na meron pala silang bread sa freezer. How long is it safe to have the bread in the freezer before siya kapitan ng mga mold or anything? 1 month, Doc. Hindi siya magmo-mold, basta frozen. Okay, very good. That's a very long time, 1 month. That's pretty good. We have a last question before we go. Vianney is asking, can we recook rice and keep it in the fridge for a few days?
Ito. Yeah, Doc, halimbawa nagsaing tayo, di ba? Sabi natin, we cannot keep it beyond 4 hours at normal room temperature. You can keep it in the chiller or refrigerator. And within 3 days, pwede mo siya isangag. Pwede mo siyang lutuin ulit. Yes, okay lang yan. Okay, very good. Before we go, Chef, do you have a message for our viewers who are watching? Kailangan natin sa panahon ng crisis, we have to be creative with food. The kids are at home, they might get bored. As it is, they are already bored because they do not have much activities. Mothers should be more creative when it comes to food. Ano lang naman yon, simple lang, kailangan lang maganda, kailangan masarap, at kailangan malinis. At higit sa lahat, masustansya. Okay, and with that, we'd like to thank you very much, Chef Malou Caudal, for joining us once again here on The Doctor's Inn and sharing all your creative ways in making meals this pandemic season better, more nutritious, and more palatable. The pleasure is mine, Doctor. Thank you also. And I also thank all the viewers. I also thank all the viewers who have sent in their questions over the CNN Philippines Facebook page. We hope we were able to shed light on food sustainability and nutrition, especially during this pandemic time. And also for more talks about COVID-19, please tune in again tomorrow at 3:30 p.m. only here on CNN Philippines Facebook Live page. So stay home, stay healthy, and stay safe, everyone.